So what's up guys, it's your boy Chinito na may pagkahalong negro, back again with another video. At kung hindi ka pa na-subscribe sa YouTube channel natin, please do a subscribe button and hit the notification bell para mas updated ka sa mga latest videos natin, ano? And bago ko lang simulan itong video na to, gusto ko lang magpasalamat kay Ate Kimberly Novero sa nagbigay ng pambili natin sa Shopee ng mga gusto kong regalo. Kasi birthday ko this November 22, ano, kung hindi kayo updated, joke lang, sa birthday ko po this November 22, share ko lang, and nagbigay ko siya ng pambili ng mga gusto kong gamit or something magagamit ko is sa pag-vlog natin. So, are you excited guys? So, wag na natin patagalin to. Puntahan na natin to. Hold up. Oh my God! Maraming salamat po. Maraming salamat sa nagpadala. And sa GNT and Ninja. Maraming salamat. At sa Shopee 1111. And thank you so much po. And thank you so much ulit kay Ate Kimberly Novero. Yan o. Manahin natin itong pinakamaliit guys. Ito yung laman niya. Ano yung laman niya guys. Ang in-order ko kasi guys sa Shopee is yung clip ng cellphone, tapos yung mic and tripod natin guys. So yun, come on, saan na natin ito? Simulan na natin. Salamat sa'yo, oh Diyos. Don't worry guys, bago ko to kinuha kanina, pagkakuha ko, sinanitize ko na to, dinisinfect ko na to, dinisprayan ko ng alcohol. Grabe, ang ganda. Then guys, kasi pag kailangan mo pag bumili ka ng mic, kailangan mo to kasi hindi basta-basta may ilalagay yung mic mo. And Yulanzi, baka naman. Yulanzi, baka naman. Baka naman, Yulanzi, magpadala ka din. Guys, ito siya guys. And maganda na yung pagkaka-package niya. Ayun guys. Ayun ba ito? Nakata oh. Super ito. May pindutan pala sa dito guys. Hindi siya yung katulad ng mga balik-balik. Yung parang pagmamahal niya bumabalik-balik. Charot. Okay. Next na tayo guys. Maraming salamat. Maraming salamat Ate Kim. Ito. Yan, next na tayo guys. Unahin na natin to guys. Ito po, mga tubol, no? Unahin na natin to. Thank you so much guys. And sa mga gusto rin magpadala, baka naman. You can email me and message me sa aking Facebook page at or i-email nyo na po ako. Nasa description po lahat ng aking social media account and business inquiries kung saan nyo po pwedeng i-PM. Ba't dumikit yung ano niya? Dumikit yung tawag doon. Yung bubble wrap niya sa na guys. Kasi ako guys, mahilig ako po mag-film and kailangan ko din po ito lalo sa pag-vlog at pag-short film, short skit. Pwede na!
Kasi nakapatong lang sa lamesa to, yung cellphone natin ngayon. So guys, solid. Solid to. Yun o. Yun siya guys. Ay! Sira! Sira na agad guys. Nagtag. Sira na guys. Wait. Shopee 1111. Wait naman boss dog. Sira na agad guys, sira na. Ayun, may lock. Sana pantay-pantay yung paa niya, no guys? Para... Uy! Di pantay! Di pantay! Pawit! Sorry guys, medyo natagalan na tayo. Yeah! Good guys. Tara! And, tuntin natin yung Chunky Robo guys. Pero may libre din siya dyan, no? Pero, saan? May gamitin ko na. Lalagay mo na natin. Sa ngayon, ito. Nabili natin yung Rans. Bang, baka naman. Okay, next setup na tayo guys. Next
setup natin is the microphone. Matagal ko na din. Nakita ko sa Shopee, very affordable yung microphone niya, guys. Sa ibang shop, nasa 700 plus or 900 plus ito. Pero doon sa Shopee, nasa 500 lang ako. I hope, sana maganda yung quality niya, guys. Sana natin. Grabe. Napakahataw natin. Yan, thank you so much ulit sa nagregalo kay Abotin. Huwag mo mabibili ito kung dahil sa kanya din. Wala akong pera. Woo! Hey guys! Tara! Hey guys! ASMR. ASMR tayo. Oh! Kaya baka boya, baka naman boya. Ano what man baka boya. Kasi sabi nila maganda daw talaga boya. Guys, nararamdaman ko na dahil bukas pa yung ilalim niya. Ganun lang. Medyo parang sira na yung kanyang box. Sana, I hope maganda yung itong mic na nalaman na. Tara! Laki-laki ng ano niya, no? Laki ng ganyan. Parang wala. Dagat. Isa na naman yung sa kanya. And meron din siya bag. Napakaganda dito yung may bag siya, guys. May bag siya. And yung kanyang ang tawag dito yung kanyang hawakan ng holder ng mic. And may extra siya. May extra siya, guys. Yung extra niya. Na extra wanda niya. Guys. Gusto na tatanggalin yung balahibo ni guys. Ayan na siya, guys. Ang ating setup po yun. 2020. 2021. Siya, guys. Ayan na siya. Pwede rin naman siya nakaharap dito, guys. Pwede rin siya nakaharap dito sa akin. Diba? Ayos na, guys. Yan, thank you so much ulit, guys, sa nagbigay. And sa next vlog natin, sa mga darating na mga skit natin, guys, mga parang short film, pero mapakaiksi na siya. Short skit ang tawag. And I hope magustuhan niyo yung mga ilalabas natin mga contents. At mag-iingat naman tayo ngayon. So, maraming salamat, guys. Yan. Thank you so much talaga po, Ate Kimberly Novero, sa nagpadala po nitong ating setup na nag-sponsor. Regalo niya po sa atin. Thank you so much po talaga. Ito na sila, guys. Ating
Pinili sa sa Shopee, sorry. Maraming salamat guys. Ichiboy Chinito, Paghahalang Negros, signing off. Peace, God bless. See you sa my next vlog. Kung sa inyo mga gusto, sa mga gustong mag-shoutout dyan guys, please hashtag Yuri Shoutouts guys. And don't forget to like and share this video guys. And kung di ka pa nakasubscribe, please do a subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa mga latest video natin. So maraming salamat guys. Peace. God bless.